Walang kasawa-sawa si Tris mag-live. Sabi kasi ni Dors, mag-live lang daw na mag-live. Tayo ng wifi. Tayo, for today, nagbalot ng live. Parang wala kita. Dito sa kusulit. Tapos, ilaw ka. Shroud, millions people of the world, hello. Millions people of the world, hello. 1 million. Parang uulan eh. Hello everything. Hello everything. 1 million people. Hello. Shout out. Shout out. Sabi tayo, di kayo natutulog. Sabi mo, live lang. Ano yung pagkalan anapan kay ano? Diyos mo. Live daw yung ginagawa. Masipag daw pag nagla-live. Thank you sa thumbs up. May nag-thumbs up ito si Reco. You'll always be my number one. You'll always be the one I love. You'll always be the one I love. The one I love forever. Till the end of time. You'll always be the one I love. Why? Oh my gosh. Hello, Lady Locana. Mix vlog. Mag-love you out. Hello. Trabaho kami, Sise. Soki. Wala na kami pera. Hello. Said hi. Hi. Sise. Nakikitabas kami, Sise. Sinisipag mag-live. Maghapon sa labas ng bahay. Salamat sa mga napapadaan, napapataksa. Salamat sa mga nalabas-pasok. Sa nalabas-pasok at sa labas-pasok. At sa labas-pasok. Sana all. May ano na ako. Sako. Pero sarang ano? May batal na yung kamay ko. May kalyo na ba? Wala akong gloves. Magaling dun sa pagtatanim ng pechay. Dito kami naglilinis sa aming mga tanim na pinya. Hinday. Hindi ba talaga na yung aking manicure boy? Ate, ito pa ako. Sa ano po? Pagkarayatan pagsapuyong mo. Masapuyong mako. Diyos ko. Buho. Ah? Buhulan. Uy, 17 million! Shout out, shout out! Buhula nga, May. Ano ito? Miss Kai, hello, shout out. Buhula na gamay. Di marunong magbasa. Sise. Buhula na gamay. Buhul? Ah? Buhula na gamay. Buhula na gamay. Yung mata ko talaga. Ano? 10 Sinisipon pa million talaga ako. viewers. Magaling mata ko Hello. dahil sa sipon.
10 million viewers. Hello, Busy kami, Surat. Sisi. Mag-uplan, ano? Uplan linis kami dito sa Uplan. aming mini hacienda. Sa aming tinihan. Wala kaming boy. I'm surprised by those. Sisi, Hello. wala kasi kaming ano eh, boy. Miss Kai, 18, Magalab Kailangan Surat. na namin mag-asawa ng 10 Ay, isa lang. Diyos ko, kahit isa wala. para may taga, ano. Hello, Miss Kai, 18. Si ano ito, te? Si Sis Kai? Marahay na apon dyan sa imong manay na magayon. Makanta kita. Sisi, makanta kita dyan na bangge. Tamang-tama, makabirit ako tapagal. Pagpagal, Sisi, pwede magbirit. Ay, ayusin mo. Tubig ka, ama. Sarong ko dinira tubig. Ay, ayusin mo ito. Basta ka na. Paghigop ko ng kape. Hello, shout out! 15 million! Shout out! Hello, hello, hello! Bago tira? Tatawa si Sky, oh. Si Sky. Hello, magandang hapon sa'yo dyan, si Sky. 13 million people. Make love, shout out. Welcome to Tres Maria's live and the farm. Badas. Go to sleep, alright. I said to Neva, tatay, to Neva, mix vlog, make love, shout out. Good afternoon to you there. Sleep wild, tay. Sabi ni Tay, di pa ba kayo natutulog? Di ba kayo natutulog? Panin nyo live. Tay, pagbigyan mo na. Kasi maghapon kami tayo nasa labas. Ang dami na namin tayo nagawa. Tanim ng pechay, nagbakod ng tinaniman ng pechay. Tapos andito na naman sa pinyahan. Magtanim ng magtanim para sa susunod na buwan may aanihin. Sa susunod na taon. Tay, ayos ba yung mga pormahan namin? Ayos ba tayo yung mga pormahan namin, Tay, pag dito sa bukid? Today, durian! Aray ko! Ang dami ko nagsugat, Tay. Tingnan mo yung kuko ko. Oh, kawawa naman. Hayaan mo na. Saka na maglinis-linis kapag 15 million, hello, shout out. Shout out. may nakita. Today, May durian! Ano may durian, tay? Tatay! May Diyos mio. Magpapaulan sana kami, kaya lang hindi naman umulan. Durian. Sa iya. Durian. Parang durian ka bata. Mayos ka dyan, Tay. Post pa more. Tay, maga na yung mata ko kakaubo. Tataway ka. Sisi. Ate, ibirik mo na dito. Sakit ng kamay ko. Ang dami kong tama ng pinya. Wag daw siyang haharap, Tay, kasi makita mo daw yung durian. Lady in the farm. O, Tay, lady in the farm kami. Tingnan mo yan, tayo. Di ba? Pasado na ba? Pwede na ba mag-asawa ng 10? Isa taga kopra, isa taga kawit, isa taga luto, isa taga akit ng buko, taga silbi yung isa. Tapos kami naman yung maging prinsesa. Saan ka pa? Uwi na lang sila na meron ng lupa si Tres. Napag-iwanan na tayo ng panahon. Tay, napag-iwanan na daw ng kasi hindi makita yung beauty sa kakahuyan. Hayaan mo na yan. Ang importante, Tay, merong tirahan, no? Meron pagtataniman. Tayo ng pagmamahal. Ano? Matutuyuan ng pagmamahal. Yes, that's okay. Yan. Ano pa English ni tayo, oh? Bakit parang mali yung pagkatanim dito?
Hey Sky, how about your V8? 22 million people of the world. Make a love shout out. Dun, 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 dun. Here we go. I'm lazy. I can't mix it up. 22 million viewers. Mega love shout out. Dapat kanin mo ko. Yeah. Ang wifi, o di na, kamalingin. Jesus, nabuan. Nabuan na. Yun na yun, digdi. Nahilo. Sukit in. Sukit in. Bucket of water. Nabuan na. 18 million viewers. Mag love shout out. Salamat sa patamsak. 3 million tamsak. Thank you so much. 3 million tamsak. Thank you so much. 3 million thumbs up. 3 million thumbs up na. Pero ang bantay, 22 million. 3 million thumbs up. Pagkami man, pagkami. Ang ganda ng practice ko pa. Ito lang sa pagkakasyo. Dahil naman kaya gara yun ako tadi natin yung wifi. Paligaspi. Paligaspi naman kita. Guys, salamat. Where else can I, ano? Resort? Naghahanap ka tayo ng resort? Ano ba? Marami dito tayo. Pero parang uulan na dos. Tayo, hindi na tayo pwede. Kasi pawis na eh. Ngayon ka na. Hindi na tayo pwede magpaulan kasi pinawisan na tayo. 23 million viewers. Thank you, thank you. Hindi na 23. Sabot na kami, hindi na tayo pwede mabasa. Ito sa gitna, taniman natin ng okra. Iasaron pa natin yan, tapos taniman natin ng okra. Tao po. Uy, ay tabi-tabi po pala. Bakit kaupo? Tabi-tabi po. Pakita mo tayo yung, kahit tayo yung ano, ano ng dwarf daw. Shout out everyone. My sister is live, sabi ni Taito Niva. Hello sister. Bakit? English ang ano dyan? Hmm? Ang comment? Huh? English? Yeah. English I don't ang know. comment? Sa comment section ko? Yes. Ala. English. Why? Why English? Oo. Katulad ng Ate Willing. Pero Tagalog ang pigsurat tinda. Oo. Tapos translate sa English. Sana all. Spoken dollar. Spoken dollars ay... Spoken dollar. Nakuwit yung dos hermanas. English pala tayo yung andyan na.
yung comment. Bakit nag-English na? Sisi Sky. Di na kami niyan makasagot. Ala, naubo na ako. Ala, ang dilim na ng kalangitan. Ubus na ang ulan. Tay, sino naka-live? Sa Ateling Gray ba? Naka-live ba sa Ateling Gray? Kasi ang ano mo dyan, my sister is live. Yun. Ha? Sakit ang mata ko. Inuubo pa rin ako. Inuubo si Tres. I came to you ulan na, ulan na. Could it be tonight? We'll touch until it's time to go. But I'm living enough to you. Ulan na. Ulan na, ulan na. Go, go, go. Bilis ka na, bilis ka na. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Si lady kanina dyan. Sino pa? Kung ano pala din hata. That's the day. Ano sa ano mga mumot to? Bigay ng nakikapal. Padaan na kasi Serbiani, no? Tumimis ko na si Serbiani. Serbiani, ay sure. Ano na kayang nangyari kay itong tao ito? Hindi ko lang nakatuwang Palipat sa akin. napalipad. 12 million people of the world. Hello, my love, shout out, shout out. Good afternoon. Welcome to Tres Maria's Live. Nandun, may asawa na. Nasa ibang, bundok. 11 million viewers. My love, shout out. Thank you so much. Ikaw mo muna, kita. Dito ito. Karon ini ni Pade ate. Iktara Roman, iktara Roman. Ha? Iktara Roman.
nindo kay niti. Dapat mura alakwa. Te, magtanong pinya may alakwa. Mga arka nati o, di ba? May arka ni ang puon. Pero alakwa. Siguro po tong kay bagay siya. Ibugan pag-uwangan. Wala na. Yung kalo ko. Wala. Siguro na. Ay. Agoy. Tabang langit. Uwi na. Uwi na. Umuulan na. Ka lang. Guys, ayan na yung ulan. Tama na to. Uwi na yung Dos Hermanas kasi inabutan na kami ng ulan. Ayan, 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 ayan. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Kasi ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Kape, kape, kape. Kape, kape, kape. Kaya naman mo nag-ulit mo sa lautan. Nakuha naman ang trabaho niyo. Yan din. Okay ba? Sa akin sa Yun, nawala na yung tao. Nawala na yung tao. Rain, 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 go away. Whew. Ayan. Yung kamay ng Dos Hermanas. Oh. Puro na dumi. May pantal na. Tonight we'll touch until it's time to go. Ang mga palang gabo, 10, 20. Ay, unti, si Kututulo, malayang mo ito. Ang 12 ko ito na bunyong raga. Ang 12 ko, taray na Glucotigon. Ang 13 ko, Ang sipag daw. Dakulong pala ni nagkuhan di oo. Dakulong mga naglaog na ano. Manay Uragon, big love shout out. Nagtatabas kami sa Pinyahan Manay Uragon, biglang umulan. Hindi na kami nagpaulan ni Dos kasi grabe na yung pawis namin.
Tumakbo kami pa uwi. Kanina sana hinihintay namin yung ulan, hindi umulan. Kanina na hindi pa kami pagod. Kung kailan pagod na kami, dami na namin natabas, saka naman umulan. Kanina hinihintay namin, hindi umulan. Kaya nilayasan namin yung pinya. Diba? Ang sipag ni Tres. Nakailang live si Tres ngayon umaga. Pangalawa. Anto? Uwak? Paano sila kalaog? Magpa-oran si pa? Garada si pa? Walwaya ma radyo mo ma? Masipi ako tani. Wala ka nga. Masasama si Pinyami. Danak ba na? Ay, binadasan nga rin sa Pinya. Tapos gusto man ubuson. Ne, sa Pinyata, big para badasan. Big para sabsab kang karabaw. Uy, no, kay kababaw. Bata tanglay na ako. Doy! Oh, tu balik na naman di ba? Ngay na. Balik na naman ito. Ngay, ano? Siyan birik-birik, tetip na lalaw daw. Saan na, so ano tawag akong payong? Tapos gili do, taabren ko naman. Abang mo na eh. Yeah. Auto na, sir. Auto na. Para lang na duman. Para lang na duman sa trilyo. Mga sa Corillo, nagpasiring duman.
Sarado ko na ito ba? Nagpasay na. Nagluwas. Ban ginapag mo sa mo sa inisprayan ni Papa mo? Ano inisprayan mo ni Papa mo? Ano yung hilo na? Let's see. Nakuha ko ng board. Gusto ko na ba yan? Cellphone mo. Sige man ba yan mo ang karere kaya nakarabo? Kinaramata ka nang makusugunan ko news. Sisi Rensis, Sisi. Thank you. Sige ang tabi ta kay mo ibabakit na trabaho. Nadudugit ko mo. Mag-end live na ako mga Sisi, Manay Dels. Thank you. Mag-end live na ako. Oo, panay ang ulan. End live ko na to Manay Dels. 36 minutes, tama na yan. Magkape ako. Sis Rensis, Sisi, di ko matsaban yung live mo. Bye na, kasi ano si Manang radyo. Maririnig. Bye-bye!